Good morning sa lahat. Tara, basa na tayo ng ating libro guys. Magandang balita Biblia. Today is 23 February 2024. Nandito na tayo sa aklat ng Awit chapter 44. Panalangin upang iligtas, isang maskil ng angka ni Korah upang awitin ng punong mga awit. Awit chapter 44 verse 1, ang gawa mo noong una, dakilang mga bagay, narinig po namin o Diyos, sa ninuno naming mahal. Verse 2, pinalayas mo ang hintil sa sarili nilang bayan, at ang mga hinirang mo ang siya mong inilagay. Dito talaga ako guys, parang sa panahon natin ngayon, parang hindi na uubra yung ganito, yung palalayasin mo yung nakatira. Unless na ikaw talaga yung may-ari sa lupa na yun. Okay, ulitin ko lang ha. Ang gawa mo noong una, dakilang mga bagay, narinig po namin o Diyos, sa ninuno naming mahal. Verse 2, pinalayas mo ang hintil sa sarili nilang bayan, at ang mga hinirang mo ang siya mong inilagay. Sila'y iyong pinagpalat, pinaunlad yaong buhay, samantalang iyong iba ay parusa ang nakamtan. Verse 3, hindi sila ang gumapi sa lupain na minana, hindi sila nagtagumpay dahilan sa lakas nila. Hindi tabak ang ginamit na sandata, kundi lakas mo o Diyos noong ikaw ang kasama. Oo, ito'y ginawa mo pagkat mahal mo nga sila. Verse 4, o Diyos, ikaw ang hari ko na nagbigay ng tagumpay, pagwawagi kaloob mo sa bayang iyong hinirang. Verse 5, sa iyong lakas, dahilan sa iyong lakas, talo namin ang kaaway pagkat ikaw ang kasama, kaya sila napipilan. Anong napipilan guys? Pakisabayan ako ng basa, Awit chapter 44 verse 6, palasok ko aking tabak, hindi ko rin inasahan upang itong kaaway ko ay magapi sa labanan. Verse 7, ngunit ikaw ang nanguna, kaya kami nagtagumpay sa sinumang namumuhing malulupit na kaaway. Verse 8, kaya naman ikaw o Diyos, lagi naming pupurihin, sa papuri pasalamat ikay aming tatanghalin. Selah. Verse 9, ngunit ngayon itinakwil, kaya kami ay nalupig, hukbo nami binaya at hindi mo natin ang kilik. Verse 10, hinayaan mo nga kami, kaya kami ay tumakas, aming mga naiwanan ay sinamsam nilang lahat. Verse 11, kami iyong binaya ang katayin na parang tupa, matapon sa ibang bansa upang doon ay magdusa. Verse 12, kami iyong pinagbili sa maliit na halaga, sa ginawang pagbibinta walang tubo na nakuha. Verse 13, sa sinapit namin ito, mga bansa ay nagtawa. Kinukutya kaming lagi iniinis sa tuwi na. Verse 14, pati bansang walang Diyos sa gitna ng sanlibutan sa nangyari umiiling bilang tanda ng pag-uyam. Verse 15, at lagi kong alaala mapait na karanasan, aking puso ay nanlumo sa malaking kahihiyan. Verse 16, ang malaking kahiyang ngayoy aking tinataglay ay bunga ng pang-iinis at pagkutya ng kaaway. Verse 17, sa ganitong karanasan kami lubhang nagtataka, ikaw na may nakaukit sa isip at alaala, at ang tipan mo sa amin sinusunod sa tuwina. Verse 18, hindi namin sinusuway yaong iyong mga batas, hanggang ngayon tapat kami, hindi kami lumalabag. Verse 19, gayon pa may iniwan mo kami, iyong binayaan sa gitna ng mga ganid at pusikit na karimlan. Awit chapter 44 verse 20, kung pagsamba sa ating Diyos kusa naming itinigil, at sa ibang mga Diyos doon kami dumalangin. Verse 21, ito'y iyong mababatid pagkat sa iyo'y walang lihim, sa iyo ay walang lingid na isipan at damdamin. Verse 22, dahil po sa inyo'y buong araw kaming pinapatay, turing nila sa amin ay mga tupang pangkatay. Verse 23, gumising ka sana Yahweh, sa paghimlay ay gumising, bumangon ka, kailan may huwag po kaming itatakwil. Verse 24, kami huwag pagkublihan, pagtaguan ay huwag din. Ang pangamba namin
ang pangamba na hirap, huwag mo pong lilimutin. Verse 25, halos kami ay madurog nang bumagsak na sa lupa, sa bunto ng alikabok ay lupig na nabulagta. Awit chapter 44 verse 26, bumangon ka at tumulong kami, ngayon ay iligtas dahil sa pag-ibig mong kailan may di kukupas. Awit sa maharlikang kasalan, o kasal na to guys. Isang maskil ang nangangka ni Korah upang awitin ng punong mga awit, isang awit ng pag-ibig. O yung mga umiibig dyan, ito na. Awit chapter 45 verse 1. Kay gagandang pangungusap ang naroon sa isipan habang aking hinahabi ang awit sa haring mahal. Ang katulad ng dila ay panulat ng maalam, panulat ng dalubhasang sumulat ng kasaysayan. Verse 2, sa lahat nga ng nilikha, makisig kang hindi hamak kapag nagtatalumpati. Pambihira kung mangusap, ikaw nga ay pinagpala ng Diyos sa tutuwin na. Verse 3, o ikaw na haring bantog, isakbat mo ang sandata, sa gisag mo'y maharlika, malakas nga't dakila ka. Awit chapter 45 verse 4, maglakbay kang mayroong dangal, tinataglay ang tagumpay, alang-alang sa matuwid, ipagtanggol ang katwiran, tagumpay ay matatamo sa lakas mong tinataglay. Verse 5, palaso mo'y matatalim, pumapatay ng kaaway, susuko ang mga bansa at sa iyo'y magpupugay. Verse 6, iyang tronong tinanggap mo, nakaloob ng Diyos, isang tronong magtatagal at hindi na matatapos, matuwid kang maghahari sa bansa mong nasasakop. Awit chapter 45 verse 7, katarongay iyong mahal sa masamay na mumuhi. Kaya naman ang iyong Diyos, tangi ikaw ang pinili, higit sa sinumang hari, kagalakang tanging-tangi. Verse 8, sa damit mo'y nalalanghap 3 uri ng pabango, mira, aloe, sa kakasya na buhat sa ibang dako. Inaaliw, ako wala akong alam sa mga pabango guys kasi allergy ako sa pabango. Hindi ako pwede maglagay. Kundi sisipunin tayo. Sasakit yung ulo natin. Ganyan mula pa noon eh. Maglalagay lang ako ng konti. Wala na. Sakit na ulo ko, tas tuloy-tuloy na yan. Sisipunin ka na, ubuhin ka na, kaya hindi ako pwede dyan. Minsan ginagawa ko, ini-spray ko sa kwarto, tapos aalis ako. Ganun lang. Nag-aksay lang ng pabango eh. Okay. Verse 9. Ulitin ko yung verse 8 guys. Sa damit mo'y nalalanghap 3 uri ng pabango, mira, aloe, sa kakasya na buhat sa ibang dako, inaaliw ka ng tugtog sa garing na palasyo mo. Verse 9, o kay gagandang prinsesa ang katulong na dalaga, samantalang sa kanan mo nakatayo yaong reyna, palamatit ginto lantay sa damit na suot niya. Verse 10, o kabiyak nitong hari, ang payo ko'y ulinigin, ang lahat mong kamag-anak, ang madla ay limutin. Verse 11, sa taglay mong kagandahan, ang hari ang paibigin, siya ay iyong Panginoon, marapat na iyong sundin. Verse 12, yaong mga taga-Tiro, handog nila ay dadalhin, pati mga mayayaman sa iyo ay susuyo rin. Verse 13, ang prinsesa sa palasyo, pagmasdan mo't anong ganda, sinulid na gintong-ginto ang hinabing damit niya. Verse 14, sa magara niyang damit sa hari ay pinapunta, mga abay ay kasama, haharap sa hari nila. Awit chapter 45 verse 15, sama-samang masasaya ang lahat ay nagagalak, nagsipasok sa palasyo, kanyang hari ay hinanap. Verse 16, darami ang iyong supling, sa daigdig maghahari, kapalit ng ninuno mo sa sinundang mga lahi. Verse 17, dahil sa aking awit, ikaw na may dadakila, kailan may pupurin itong lahat na nilikha. Okay, hanggang dito lang guys. Bye everyone. God bless.